Hello mga nanayin! Aakyat nga kami ng Galinga para doon i-celebrate ang birthday ni Alon. 4 years old na si Alon at ito ang first time na magta-travel kami outside Bicol. Yung first and second birthday niya ay pandemic kaya kami lang ang naghanda sa bahay. Nung third birthday niya naman ay pina-experience muna namin sa kanya ang kiddie party. May mga friends na rin kasi siya noon. Dumaan nga pala muna kami dito sa Banawe Rice Terraces View Deck para mag-breakfast. Sa biyahe nga ay apakalikot ni Alon kaya naman gumamit na ang nanayin ng orasyon. Alas 11 na ng tanghali nang makarating kami ng Buskalan. Hindi na nga ako nakapag-vlog ng paakyat dahil mahihimatay na ata ako. Buti na lang nga at binubuhat si Alon ng daddy niya. Naglalakad rin naman si Alon pero kapag alanganin na yung nilalakaran o kaya naman matatarik ay binubuhat na siya. Nakaka-proud talaga nung nakarating kami ng Buskalan Village. Hindi ko akalain na makakaya ni Alon ng pag-akyat with minimal help. Actually kaya ako nagpatattoo para kay Alon dahil sa achievement niya. Pagdating nga namin sa accommodation, ay wow, parang walang nangyari at chill na chill pa si Alon. Nananghalian lang kami at nagpatato na rin yung mga kasamahan namin. Panoorin nyo na lang sa iba ko pang Buskalan vlogs. Kinaumagahan nga ay naglakad-lakad muna kami at namili ng souvenirs. Si Alon ay una-una na, akala mo ay lokal. Kabisado ang lugar. Ito. Halika, mag-uwi tayo dyan. Alon! Wait lang nga. Sige na, sabay na ikaw. Go na, go na. Sabay na. Ako muna. Ikaw na, daddy. Ako na muna. Ayaw kasi magpahawak. Ayaw niya, magpahawak. Hindi ka ininong dun. Ako ang nangingiri at baka bumalentong ka dyan. Ayaw pa nga magpahawak at kaya niya na daw bumaba mag-isa. Ayaw niya magpahawak. Halika na. Yan. Sipon mo na. Alon. Matarik at makikitid ang daan dito sa Buskalan at halos bangin ang makikita mo. Pero si Alon nakaka-proud dahil napakalakas ng loob. Nangati rin bangin yung mga paa sa panonood. Bumalik na nga muna kami sa aming accommodation dahil magpapabatok o magpapatattoo na ako kay Prima. At para nga hindi muna ako kulitin ni Alon ay naglaro muna sila ni Black Black. Si Black Black ay anak ni Prima, ang aming tattooist at may-ari ng aming homestay accommodation. Isa rin siya sa mga apo ni Apo Wang Od. Nakakatawa nga at magkaedad si Alon at si Black Black kaya nagkakasundo talaga silang dalawa. Ay, kasama si Black Black! Video. Black Black! Black Black! Black Black! Halika! Papicture ulit! Hindi ko nga alam kung saan nila nakuha itong espada nilang kahoy. Video to Siguro may nakakita sa kanilang naglalaro kaya pinahiram na lang. At hindi na nga mapaghiwalay itong Power dalawa. At nag-enjoy na nga ang dalawa magpa-picture dahil superheroes daw sila. Bumaba na nga kami para magpabatok kay Apo Wang Od. Nung tatatuan na nga ako ay hindi rin nagpaawat ng kakulitan si Alon, aba gusto rin atang makita ng malapitan si Apo. Buti na nga lang at mabait si Apo Wang Od at mukhang mahilig rin sa bata. Guwapo! Natuwa rin nga siya nung nagpa-picture kami ni Alon. Kinabukasan nga ay April 9, birthday na ni Alon. Dahil marami na rin naging kaibigan dito si Alon, naisip namin na bigyan sila ng kaunting regalo galing kay Alon. Kaya naman namigay kami ng marshmallow at candies sa mga friends niya. Dito lang din namin niya nabili dahil may mga mini mart na rin dito na mabibilhan. Gusto ko nga sana ay si Alon na mismo ang mamigay ng mga candies pero ito si Alon ay mukhang may favoritism at si Black Black lang ang binigyan. At may pictorial ulit ang dalawa. Yung marshmallow. Marshmallow, kuha ka. Meron pa Black Black. Meron pa. Ano? Ano na? Bigay mo na kay Black Black. Yay! Mabili yung say Black Black. Thank you! Oh, wow. Sabi ko nga kay Alon ay bigyan niya rin yung iba kaya lang nahihiya daw siya. Kaya ang ending, ako na lang ang namigay. Ang cute nga ng mga bata dito at pati mga nanayin natin syempre nabigyan din para sa kanilang mga chikiting. Sana makabalik ulit kami dito sa susunod na birthday ni Alon at magdadala kami ng marami pang candies at laruan para sa inyo. Yay! Thank you! Happy birthday! Yay! Alon! Salamat tunon!